Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 4.2. So, paano natin madadownload yung instructions at saka sample activity ng lesson 4.2? Una, punta tayo sa ating MNHS ICF9 Google site and then hanapin natin sa menu yung PowerPoint 2013 and then hanapin natin dito yung download lessons and activities. Click natin yan. Then, click natin yung lesson 4.2 which is Oscar Trivia, Enhancing a Design Theme. Tignan natin kung magagawa natin yung instructions niya. Okay, ang sabi dito, medyo mabagal ang internet. Ayan. So, mag-enhance tayo, mag-a-apply tayo ng theme at saka mag-variant din tayo. Hahanapin natin yung design color niya. Okay, so ito yung theme na gagamitin natin. Then, kiklik natin yung variants niya kung meron man doon sa ating PowerPoint Android. Then, ito yung instructions niya. Babasahin na lang din natin ng konti. Then, ito yung itsura niya. Pag na-type na at okay na, then yung variant niya, dapat ito yung final product. Okay, so let's check kung ano yung pwede natin ma-download. Punta tayo ulit sa ating MNHS Google site. And then, click natin itong download sample PowerPoint. Okay, hanapin natin dito yung lesson 4.2. Ito siya. Okay, meron na rin siyang picture, naka-type na din. Download na lang natin for edit. Okay, ayan. E-edit na lang din natin. Then, click open. And then, edit natin. So, basahin natin yung instructions. Okay, ang sabi dito is step 2, gagamit na tayo ng themes. Punta tayo sa design. Okay, themes, design, themes. Ito yung themes. And then, hanapin natin yung pwede. Ito siya, yung main event. Click natin yan. Okay, ayan na yung main event niya. Yun nga lang, medyo hindi siya sakto doon sa picture. Ayusin na lang din natin to. Okay? So, ang sabi dito, folder, slide 5 hanggang slide 5 daw layout indicated. Okay. Slide 1, ang sabi, the title should be K60 and color black. Okay, 60. Ito daw ay 60. I-bold natin, then 60. 60. I mean yung subtitle pala. Okay. 60. Bold natin. Ito ay 60. 60. Okay, ayan. Tama ba? I-right align na lang natin. Okay, ito din, right align. Ayan. Okay. And also, insert image. Meron na siyang image. Andyan na. Okay, resize the position of the slide. Sa tingin ko, okay na yan. Punta na tayo ng slide 2. Ang sabi sa slide 2 is naka-bulleted to and size 32. Size 32. Naka 20 lang ito. Ito ay 32. Ayan. Ito i-bold natin. Hindi siya naka-bold. Okay. Oops, nakalimutan natin sa subtitle. Dapat pala ito ay black. Sorry. Color black. Font color black. There. Ayan, kitang-kita na. And also, this one should be bold. And ito ay 32. 32. Okay, medyo natatakpan lang siya. Urong na lang din natin ng konti. Ayan. Okay, and then, ganun ulit sa slide 3. Slide 4. As illustrated, reposition. Ito, naka-bold. Slide 4. Okay, naka-bold ang title. And also, ang left and right should be bulleted list is 24. 24. Okay, ito din ay 24. Ayan. And also, slide 5, ang sabi is key title, table 7, 3 rows. Ayan, meron na. Okay. Yung table daw dapat ay 28. Ang content niya dapat ay 28. Home 28. Ayan, okay na siguro yan. Medyo adjust na lang din natin to.
Okay, ayan. Slide 5. Sa slide 6 naman, ang bulleted list should be, oops, nakalimutan natin to i-bold. Bold lang natin. Okay, slide 6. Ito ay naka-bold. Ito din, ang content should be 32. 32. 32. Ito din ay 32. Okay, 32 na rin din natin tong best actor. Tsaka best actress. 32. Okay, let's check. Aha. According dito, okay, medyo iba nga lang siya sa pinaka-itsura natin. Wala naman siyang sinabi ditong font style. Okay, wala namang font style na sinabi. Naka-automatic lang. Pero dapat kulay blue. Check natin kung pwede natin gamitin ng blue. Okay, ano bang headings dapat dito? Impact headings. Parang mas better yung naka-impact nga. Okay. So, check natin kung pwede natin baguhin yung design. Punta tayo ng insert, draw, design. Wala nang ibang option dito, kundi yun lang. Themes. Hindi mo siya pwede baguhin ng per color niya. Ayan. Wala. Okay, so kapag yung background, hindi naman mababago yung background sa likod. Undo. Hindi natin siya mababago as per design niya. Kasi sa blue, walang buttons para sa themes. Pero yung picture niya dito, may iba-ibang kulay na variant siya. Kung gagamit tayo sa computer, mababago natin yung variant niya. Okay, wala nang iba. Direction, review, wala na nga. Draw. Wala nang ibang themes na gagamitin. So, kung yan lang ang pwede natin magawa, so okay na siya dyan. Okay? Ay ano na lang natin. I-save na lang natin. Save. Save as. Don't forget your name. Grade 9. Objectiveness. Then, Jaime Sala. Okay? Then, click save. Pag okay na yan, at hindi naman talaga natin pwede magawa dito sa Android PowerPoint yung sinasabi niyang variant na kulay blue, acceptable naman na din. Okay? Inform me na lang kung bakit. So, pwede na natin yan isend sa ating MNHS Google site. Click nyo lang yung upload per PowerPoint lesson. Okay, ayan. Then, click nyo lang yung lesson 4.2. Okay, ayan. Click natin yan, and then click lang the information, add file, then submit, and also meron din tayong sasagutang additional activities. Okay? So, lesson 4.2, click lang din yan, and then click next para makapagsagot na. Kung meron pa kayong mga katanungan, chat nyo lang ako sa ating messenger, then sasagutin ko naman kayo immediately. So, yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.